So, hindi daw balot yung unahin natin. So, mangga tayo. So, yung alamang natin, hindi siya nilagyan ng asukal. So, ginisa ko lang siya ng konti. Yan. So, as you can see, wala dito yung partner ko kasi tulog na siya. So, nandito ko yung videographer ko. Kaway ka. Ay daw po. So, bali, ang tulog ko pala is natutulog ako ng mga 4 a.m. Tapos nagigising ako ng mga around 8. Ganun. Sino mahilig sa inyo yung alamang lang na ilaw? Ako sana alamang na ilaw sana yung gagawin ko. So kaya lang sabi ng videographer ko na daw, iluto ko daw, baka daw mag-react daw kayo. So ang ginawa ko, niluto ko na lang siya pero hindi ko nilagyan ng asukal. Ginisa ko na lang siya. Balot na tayo. So dapat palang inuna dito sa balot. Yung sa may yung dito niya. Dito, wag dito sa may matusok kasi nandito daw yung kulay puti. Share ko lang. So, minsan kasi ang daming nagkakamali na inuuna nila is yung sa may sa may tusok. Yan pala guys. Sa next mukbang ko sa next mukbang namin pala, may ibibigay pala ako na na headset sa mapipili kong yung katiwa-tiwalang yung laging nanonood sa mukbang namin. So may regalo pala ako. Kahit nasan ka sa Pilipinas, ipapadala ko yung headset. So papakuha natin sa videographer natin kung kukunin niya. Medyo kita niyo yung siw-siw. Kita niyo. Medyo malaki na yung siw-siw. So natin ng konting asin. Basta.
mamamatay. Asin. Ang lalaki na ng siusiw na mga kinain ko. Parang 72 days na ata. Parang hindi siya 18 days eh. Parang 72. Parang pasiusiw na siya. Parang maanganak na ata. Ano? Ang laki. Piling ko inahin na to. Hindi na to. Hindi na to siya. So, parang inaantok na yung videographer ko. Ayan. Kain tayo. ASMR pero ang daldal ko. Dati nahiya akong yung mag-isa sa camera parang ganun pero totoo yung sabi nila nung masasanay ka rin. Sana hindi ako magtae. Kasi hindi ako sigurado kung pwede ba yung balot sa mangga. Naririnig nyo ba sa audio yung yung mga kaul